Nice day mga ka-RMB. This is Mr. RMB of the RMB channel. Sa mga nagugustuhan po ang mga videos ko, please subscribe. Click nyo na po yan di RMB channel. At saka, don't forget also to click that notification bell para updated ka sa mga latest at sa mga fresh videos ko. right ba? At so, busy tayong lahat sa ating ginagawa araw-araw. Pero tanong ko lang ha, para saan ba tayo nagtatrabaho? So today, isi-share ko sa inyo ang mga malalaking imahe ng iba't ibang klaseng idea kung para saan ba tayo nagtratrabaho. Ito, uunahin na natin ang pinakasikat sa lahat. At ito ay... ta, -ta da da Pera! Ha-ha-ha! <coughs> <coughs> alam ko, hindi na kayo nagulat. At alam naman natin na kailangan talaga natin ito para pambili ng mga kinakailangan natin sa pang-araw-araw. Kagaya ng pagkain, damit, o yung iba na is bahay at marami pang iba. Pero kung marami ka ng pera, magtratrabaho ka pa ba? At ang sagot ay siyempre, magtratrabaho ka pa rin. Eh, matanong namin, Mr. RMB ang mga negosyante, di naman sila nagtratrabaho. Hahaha! <laughs> di lang sila nagtratrabaho sa tradisyonal na kultura ng pagtratrabaho. Pero ito, isipin mo. Kung wala talaga silang ginagawa, eh, bagsak na yung kumpanya nila. Making a decision is a sign of work pa rin. Kahit na yes or no lang ang ginagawa nila, trabaho pa rin matatawag yan. Mukhang napasobra na tayo, kaya ito na yung iba pang rason, maliban sa pera. Una is para sa pamilya. Iba yung para sa pera lang ha, at para sa pamilya. Alam nyo na ang pagkakaiba nun. Pangalawa, para sa passion mo. Ibat-iba tayo ng pasyon. Kaya wala talagang saktong pasyon na dapat tahakin. Nasa iyo lang talaga yan. Basta wag lang yung pasyon na nakakasira ng ibang tao o nakakasira na ating planeta. Pangatlo, para sa humanity. Kapwa, in short. Halimbawa nito ay yung mga activity na nakatulong sa ibang tao. Yun. Pang-apat, para sa achievements. Halimbawa nito is gusto mo makagawa ng world record or iba pa na gusto mong ma-achieve. Pang lima para sa posisyon. Halimbawa nito is sa mga politiko o kahit ano na pwede ka magkaroon ng kapangyarihan. Pang anim para sa bayan. Halimbawa nito is sundalo at yung mga iba pang pa nagsiservisyo sa ating bayan. Pang pito para sa Diyos. O example, pagiging pari, pastor, o iba pa. Pangwalo at ang huli. Siyempre, para sumikat? Alam mo na yan kung ano ang mga gawain para sumikat. <laughs> so, kung ma-eliminate mo na ang rason sa pera, ang susunod na rason mo sa pagtratrabaho is kung saan trabaho ka na feel good sa sarili mo. At syempre, ikaw lang ang nakakaalam nun. Thank you so much for watching our videos. Ang aming team po ay lubos na nagagalak. Kung ito'y ilalike nyo at isi-share ang link sa social media. Patuloy pa po kaming gagawa ng mga videos sa channel na to na maghahandog sa inyo ng kahit kapiranggut lang na kaalaman at kaunting kasiyahan na may bibigay sa inyong buhay. Try to visit our playlist para may deliver kayo sa saktong topic na kailangan, kailangan nyo na mapanood sa video na to. So, for that all, stay tuned.